guys, it's me again, Vanessa Jayme, and welcome back to my YouTube channel. So before you will proceed to watch this video, please don't forget to subscribe, click the notification bell for you to be updated with my new videos, tutorials, and song covers. And please like this video too if you like it, okay? So for today's video, I will teach you how to make a thumbnail on your YouTube channel. So ito po yung tuturo ko po sa inyo kung paano ako gumawa ng thumbnail ko para sa aking YouTube channel using my Android phone. Okay. So, sisimulan na po natin. So, first is, ito po yung PixArt na app. Ito po yung ginagamit ko sa aking thumbnail. So, if ever wala pa po kayong PixArt, so, mag-download na po kayo sa Play Store. Ito po yun. Yan. PixArt. Okay? Okay, open na natin. Okay. Pindutin nyo lang po tong may plus sign. May plus sign na yung color violet. Okay? Click nyo po yan. Tapos ganyan yung lalabas. So, if ever, kung gusto nyo po yung background ng thumbnail nyo is yung picture nyo po. So, dito nyo lang po kukunin yan sa photos. Yan, kung gusto nyo background ng thumbnail nyo ay yung pictures nyo. So, kung hindi naman po, kung gusto nyo yung mga colors lang, so dito po kayo. So, since ako, yung gagawin ko na thumbnail is para sa video na to, so dito lang po ako sa yung mga colors. Dito po. Dito. So, mamimili lang po kayo ng colors dyan. Tapos, click nyo lang po. So, ako, ito na lang. Okay, yan ang napili kong kulay. Aquamarine. Ano ba to? Parang aquamarine. Okay. So, actually, hindi po talaga ito ang size ng YouTube. So, since sa YouTube po ito na thumbnail, so, ito po yung i-click natin, ha? Itong fit. So, may fit po dito. Tingnan nyo. Yan po. Yan. I-click nyo yan po. Click. Tapos, yung ratio po. Yung ratio, yan. Yan. Tapos, click yung ratio. Tapos, ito po, YouTube. Nakita nyo na po dyan, YouTube. I-click nyo po yung size ng YouTube. Ito po. Yan. Ayan. So, click. So, ganyan po yung lalabas. Ganyan po yung lalabas. So, click nyo po yung tong image. Ito po. Tapos, click nyo po yung kaparihan ng kulay na gusto nyo. Ito po. Yan. Yan po. Click nyo lang po yan. Tapos, yan na po yung lalabas. Kung gusto nyo po talagang, ganyan nyo lang. Okay. Tapos, click nyo yung check. Ito. Click nyo po ito. I-click nyo po yung ito po. Click po ito. Yan, i-click nyo po yung check. Okay? Diyan na po lalabas. Yan na po. So, magsa-start ka na pong maglagay ng kung ano po yung gusto nyo sa thumbnail nyo. Okay, ako, ang gawin ko ngayon ay na thumbnail ay yung sa video na to.
So, how to make, so, dito po sa text, so, dito ka po mamimili, dito. May text, dito, pwede ka pong mag-add ng photo kung gusto nyo. So, tuturuan ko po kayo, okay? So, text muna tayo, ha? Okay. Okay. How to make a thumbnail using Android phone. So, actually, ito po yung title ko. So, ito po yung title ko. By the way po, kung gusto nyo, marami po dito mga font size. Font style kung gusto nyo. Pero ito yung gagamitin ko nga, font style, okay? Okay, dito po sa wait. Click nyo lang po yung title nyo, tapos pindutin nyo po itong stroke para po talaga clear yung yung title mo po. Ito po. Yan. Dito po yung stroke. Yung stroke, pindutin nyo lang po yan, ha? Ito po. Yan. Yan po. Okay. Tapos adjust. Kung gusto nyo po, may iba't ibang kulay po dito. Kung gusto nyo. Yan po. Look. Tapos ilaki nyo lang po. How to make a thumbnail using your Android phone. Okay. Hindi kayo, mamili lang po kayo dito ng kulay kung gusto nyo. Marami pong kulay dito. Huwag po kayong gumamit ng ganyang kulay kasi ang sakit sa mata. Okay, ito na lang po. Ito na lang yung gagamitin ko. Ayan. Okay. Okay, tapos, pwede ka pong mag-add ng photo mo. Kung gusto nyo po. Mag-add ka ng picture mo para malaman talaga na ikaw yan. So, hanap muna tayo ng pictures. Okay, ito na lang. Okay, pindutin mo yung add nasa ibabaw. Yan. Yan yung lalabas ng picture mo. Tapos, pindutin mo yung cut out. Okay. Pindutin mo yan. Tapos, ito pindutin mo yung person. Ganyan na yung lalabas. Okay. I-save mo. Pindutin mo yung save na sa ibabaw. Ayan na po yung lumabas. Para po makita talaga yung beauty nyo. Okay. How to make okay, yan na po. Kung gusto nyo pong mag-add ng border, ito po. Border na sa ibabaw. Nasa ibaba. So, pindutin nyo lang po yan. Tapos, mamili po kayo ng color na gusto nyo. Yan. Yan. Gusto nyo yan. Mamili lang po kayo ng color. Yan, white na lang. Adjust. Pwede po yung i-adjust yung picture nyo. Okay, yan. Okay. Yan po. Adjust muna natin ito, ha? Ayan. So, ang kulang nyo na lang po ay yung Android, yung cellphone. So, pwede ka pong mamili dito sa text. Dito sa text po. Okay, dyan. So, mamili ka dito sa dito sa sign na cellphone. Yung symbol na cellphone.
Simple lang po yung thumbnail ko eh. Yan lang po talaga yung ginagawa ko sa thumbnail ko. Nasaan na ba yung phone? Okay. Okay, here. Okay, ito. Okay, ito na lang. Okay, click mo yung check. Tapos yan na po, lalabas na po siya. Yan. Pwede po, pwede po yan i-adjust. Ayan. Ayan po. Tapos ito. Pwede po i-adjust ng konti. Ayan. Yan na po ang lalabas. Yan na po. Simple lang po kasi simple lang yung video ko today. So, yung importante po yung title ng video nyo para po makita sa tao kung ano yung title ng video mo, ano yung video mo. So, dyan sa title makikita. Dyan sa thumbnail. So, kailangan, ako kasi pag gumagawa ako ng thumbnail, ang yung font style ko po, caps lock talaga malaki para ang mga tao magaling makakita kung ano yung video mo. Okay? So, yan lang po yung, tapos save mo dito. Ditong sign na to, oh. Tapos, yan lang po. Diyan po nagtatapos yung video ko. Tapos, save mo po dito. Ito po. Yung sign na save. Ito po eh. Yan. Save mo yan. Click mo yan. Click mo yan. Tapos, dyan, masasave na yun. Okay. Thank you for watching.